gagawa tayo ngayon ng a very comforting dessert na siguradong magugustuhan ninyo, ang traditional Brazilian cake na tinatawag na brigadeiro cake. Saluhan niyo akong kainin nito mamaya at bago ang lahat ay gawin muna natin ilalagay muna natin yung kalahati ng milk at yung kalahati nito ay ipang-dissolve natin ng cornstarch mamaya. Mix natin ng mabuti. Now, ilagay na natin yung cornstarch sa kalahati ng milk na itinira natin kanina. Tutunawin natin yung cornstarch dito at ihahalo natin sa ating mixture. Sa mahinang apoy lamang upang hindi masunog yung ilalim nito. Guys, ito yung dapat na tamang texture ng custard filling na ating binubuo. I-cool down muna natin ito sa loob ng 1 hanggang 2 oras.
Gumamit tayo ng round cake pan with a size of 9.5 by 2.5 inches at naglagay na din tayo ng parchment paper dito. Now, ilagay na natin yung ating cake mixture. Meron tayong dalawang options dito. Pwede nyo i-bake ito sa loob ng 30 to 35 minutes na naka-preheated na ng 350 degrees Fahrenheit or pwede nyo i-steam ito sa loob ng 45 minutes to 1 hour. And guys, mag-toothpick test lang kayo. I-insert nyo ito sa cake at kapag wala nang sumama na excess moisture, means luto na ito. Now, iinitin lang natin yung ating milk at kapag mainit na ito ay ito-turn off natin yung fire at dito natin tutunawin yung ating chocolate bars para makagawa tayo ng chocolate ganache. Guys, ulitin ko, hindi natin pakukuluin itong milk, iinitin lamang natin ito. And once na na-trim na, to moisten our cake, lagyan natin ng simple syrup yung ibabaw nito. Guys, yung sukat nito ay 1:1 lang. Bali, ang ginawa natin ay 4 tablespoon of water and 4 tablespoon of sugar. Then, hanggang sa kumulo na lang ito at may simple syrup ka na. Now, mag-a-assemble na tayo ng cake. Nag-improvise lang ako ng pang-form at ang ginamit ko ay baking sheet or parchment paper instead of acetate sheet. Pero guys, nasa sa inyo, pwede din naman kayong hindi gumamit nito. Optional po ito.
Now, i-freezer natin ito for 1 hour. At guys, para sa tamang sukat na ating recipe, check nyo lamang po ang description box below this video. Ready na ang ating super luscious, very comforting dessert na Brigadeiro Cake! Try nyo gawin ang ating recipe, siguradong magugustuhan ninyo ito. So guys, just click thumbs up or like kung nagustuhan nyo po ang ating recipe. And don't forget to click subscribe and tap the bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. Again, this is Mario. Thank you for watching. Tara guys, kainin na natin!